Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah amma baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. wabarakatuh. Mm -hmm. wa rahmatullahi wa barakatuh. Mm -hmm. Minsan pa po ay nandito kami at nagbabalik ni Dr. Muhammad Nadir Ibil sa atin pong programa na pinamagatang Islam Q&A. At sa nakaraan ay naitanong po natin na may kinalaman sa relihiyong Islam at gayon din naman doon sa pinakausong-uso na pagkain ng balot at ng tinatawag na one day old chick. At nalaman po natin mula sa eksperto na yan po ay ipinagbabawal ng ating dakilang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. Katigilan na po natin ang pagkain ng balot at ng one day old chick. Bago mo ito man ay ay, uh... na masarap. Kung no? ito man ay pangpatibay ng tuhod, oh. na lang ng ibang pangpatibay Oo. Oo, Sabi ng kasi po. pampalakas daw ng tuhod dyan eh. No? Pampatibay ng tuhod, marami diyang mga substitute na pampatibay ng tuhod. Ano po? Ngayon, ang uh, isa pang katanungan, doktor, ay may kinalaman dito sa mga nagtatrabaho, no? Mm uh -hmm. -huh. Sabi ng sumulat, ako po ay nagtatrabaho sa isang uh, pagawaan. Itong aking pinapasukan ay binibigyan kami ng housing allowance taon-taon ng halaga ay 20,000 pesos. Subalit ito ay binibigay sa pamamagitan ng cheque at hindi ito agad-agad na maipapalit sa banko kundi pagkalipas pa ng ilang buwan. Halimbawa, di umano ay naibigay sa kanila yung cheque sa buwan ng Marso. No? Pagkatapos, hindi naman nila ito maipapalit ka agad-agad, maipapalit naman nila ito sa buwan ng Hunyo. Ang tanong ay ito, Pwede raw bang ibenta ang cheque na ito sa bangko o sa isang tao sa halagang 18,000 pesos lamang samantalang ang laman ng cheque ay 20,000? So, lumilitaw doktor na yung 2,000 mapapa sa kamay ng bang, bangko o kay nung tao na ha? Mm -hmm. na magbibigay ng pera. Kaya ang tanong eh, yan ba ay naayon sa kalooban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ano ba ang pasya o tinitindigan ng Islam tungkol sa bagay na yan? Uh -huh. Bismillahirrahmanirrahim. Kung ganyan ang pangyayari, ayon sa sulat ng uh, nagtanong, uh, sa paningin ng Islam, itong cheque at ang laman nito ay para na rin halaga. Uh -huh. Yung bang kung nalagay doon na ang laman ng cheque is 20,000, either pesos o ano pa mang uh, uh, pera dyan, so yun na ang halaga ng cheque na iyon. So dahil dyan sa sitwasyon ng nagdano na, nagtanong sa atin na meron siyang checking 20,000 pagkaraan ipapalit ito ng uh, 18,000 lamang so ito malinaw na nasasakop sa tinatawag na riba ang riba ay yung tinatawag na usury yung pagpapatubo ayun kasi ang uh, ang katunayan ng transaksyon na yan ay papalitan mo yung 20,000 ng 18,000. So bali yung 1,000 na kukunin ng banko o nung taong nagpalit ay malinaw na napapasok doon sa tinatawag na riba. Ayun. At ang riba ay isa sa uh, malaking ipinagbabawal ang batas ng Islam. Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. At ipinahintulot ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tinatawag na bentahan bay wa harrama ar-riba at ipinagbabawal ang tinatawag na riba. Ayun, ipaliwanag nga natin mabuti sa kanila kung paano yung riba na yan. Ang riba, bakit bawal yan? Ang riba, ay may dalawang uri. Ang tulad ng nasa sitwasyon ngayon, nang nagtanong na ito, na halimbawa kung pera sa pera, papalitan mo ang pera sa pera, subalit so yung isang, isang magpapalit o yung sa, uh, isa sa bot na nag, uh, nagpapalitan ay mas malaki ang sa kanya. Tulad halimbawa, ikaw, bibigyan mo ako ng 20,000, bibigyan kita ng 18,000. 18, so malinaw na yun ay riba. Pangalawang uri ng riba, papautangin kita, pero pag, pagsapit ng tamang oras na pagbayad mo, hindi mo kayang bayaran. So sabihin ko sa iyo na, sige, dadagan kita ng uh, panahon, palugid, pero dadagdagan ko ang utang mo. Riba pa rin yun. yun. Yung Riba pa yun. sa Pilipinas, kung tawagin ay 5-6. 5-6, o oh, yun. O, oh, yun nga. So, mali na itong dalawa na ito ay nasasakop sa tinatawag na riba. Kaya sino man ang uh, nagkakaroon ng transaksyon sa ganitong uri ng uh, uh, pagpapalit o ganitong uri ng uh, sitwasyon so kinakailangan tigilan niya. Sapagkat ito ay mali na napapasunod sa tinatawag na riba. At it itong tinatawag na riba ay ipinagbabawal ayon sa binanggit nating talata na wallahallahu al-bay'a wa harrama riba. Sinabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isinumpa ang taong kumakain ng riba at ang sumusulat nito at ang dalawang witness nito at lahat sila ay pare-parehong may mga matatanggap na kaparusahan. So dahil dito isa sa malaking kasalanan na ang tao ay papasok sa ganitong uri ng transaksyon. So sana ay uh, nanonood yung nagtanong. Ano? Ah. So, Bali kung itanong ng ano, anong dapat gawin dito? ano ang dapat solusyon? Ang oh. solusyon, dyan? ang solusyon ang solusyon dito sa ano na to, to transaksyon na to, kung nais ng bankong gagawa ng tinatawag na kardhasan, yung bang ibigay na lang kahit yung, ano, saka, saka na sa kapay ano, sa sa kanila lang yung uh, uh, may palit yung pera, kundi pagkaraan ng uh, uh, ilang ilang buwan pa, so yun ay nasa gawaing mabuti ng bangko. O, di kaya tao, dahil nga kinakailangan uh, ng taong may-ari ng cheque, papalitan niya ng ayon din sa naisulat na halaga doon sa cheque, yun ay mapapabilang sa kaputihan ng taong nagbigay na sa kanya ng pera. So yun yung sa batas ng Islam na kardhasan, pagpapautang na uh, mabuti Ayun. o mainam. Ayun. Ayun. Kaya wala kang kukunin na tubo, kundi ibigay mo lang sa taong kaniyang kailangan ayon doon sa nasulat na cheque, pero pagkaraan noon, makukuha mo paglipas nitong uh, panahon na pwede nang withdraw yung cheque na yaon. Uri kaya pwede nang ipalit doon sa banko. At ikaw ay magkakaroon ng ganti pala sa araw ng paghukom kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang solusyon doon. So napansin po nung nagtanong, ano? Yan po pinaka-solusyon. Kaya kung kayo ay may merong tseke, nagtanong at uh, ganyan nga ang transaksyon ay ipinagbabawal po 'yan, diyala subhanahu wa taala. Ngayon, may pang kasunod na katanungan na uh, doktor. Meron, ang sabi ng nagtanong, meron akong kaibigan na meron siyang napakalaking halaga ng pera. Maaaring aabot ito ng 1 million oh, dollars. ng pera, no? At hindi niya ito pwedeng ipalit sa bangko dahil sa maraming dahilan ang kanyang binanggit sa akin. Ngunit sinabi niya na meron siyang kilalang tao na maaaring makakatulong sa kanya upang ipalit ang perang ito. Subalit kukuha siya ng komisyon sa halagang 75,000 dollars kapalit sa kanyang gagawin. Ang tanong, nung uh, ang sabi, ito ba ay ipinahintulot ng Islam? Uh -huh. Ayan. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Kung ang tinutukoy ng nagtatanong ay uh, yung pera na iparang nalagay sa cheque hindi kayong halaga na ay ganun na pagkaraan ipapalit and then yung taong papalit ay kukuha ng halaga ay katulad din ng nauna nating sinabi kanina Ayan. na ipinagbabawal dahil na ipasok sa tinatawag na riba. Subalit, so, kung ito naman ay sasabihin niya, pwede kong ipalit pero may kapaguran yan. Mapapagod ako dahil meron akong up ng mga papers kinakailangan. Kukuha ko ng ganito, kukuha ko ng ganito, at meron akong mga maraming uh, gagawing transaksyon para lang maipalit. Anong lumilitaw? Service charge. Service charge. Anong yeah. lumilitaw? Yeah. So kapag ganun, service charge, walang problema. Dahil pwede sa tao na iyon, nakukuha ng ilang halaga? Ilang percentage ba yung kukunin niya? Uh, 75,000. 75, 75,000? Doon sa kukunin niya, dahil nga sa sabi niyang service charge, mababalik. Mm -hmm. So, pwede sa kanya yung gawin niya. Ah, pwede yun. Wala problema doon na kukuha siya dahil sabi niya, uh, marami akong okay. kukunin ng mga papers para lang maipalit ang ganyang uri ng halaga ng pera. Kaya, dahil sa pagod na yaon, ay pwede siyang kukuha ng uri uring halaga. So, service charge lang, no? Service charge, oh. Meron pa siyang follow-up question. Ito uh -huh. uh, pa ang sabi, pwede bang mamagitan sa ganitong uri ng palitan ng pera na meron siyang pagdududa sa pinanggalingan ng pera kasi, napakalaking halaga eh. Oo One million dollars. Nang tanungin daw niya yung taong yun, kung saan ang galing ang nakuhang pera, sabi niya, naman na sa kanyang kapatid sa ibang bansa. Subalit, ang sabi nung nagtatanong, siya raw ay may pagdududa dahil sa halaga ng perang yun. One no? mm -hmm. million dollars eh. Kaya kung mo siya nagdududa, humihingi ngayon sa atin ang payo. Mm -hmm. Ano po ang maipapayo natin sa taong ito? Mm -hmm. Uh, ang tatanungin diyan yung sarili niya. Ayun. Dahil nga, sinabi sa hadith, da mayaribu ka, ila ma layaribu. Iwanan mo ang bagay na meron kang pagdududa, doon ka pupunta sa bagay na wala kang pagdududa. Mm -hmm. So, kung malakas ang pagdududa mo na pagkagaling ito sa masama, huwag kang sasama sa kanya sa pagpalit ng pera na ito. Subalit, so, kung nakita mo naman, ay uh, wala naman, dahil kaibigan mo, at wala kang nakikilalang uh, Uh, masamang hanap sa tao na ito at nasigurado mong ito'y galing sa mabuting bagay kahit na ganitong halaga so wala problema mga ka sa pagpulit ng perang ito. So, ang uh, conclusion na sagot natin ay depende na sa ano ng lakas ng pagdududa mo. Kung malakas, iwanan mo. Kung medyo uh, hindi naman, so wala problema mga ka sa lang, ano? ano? Oo. So, napansin po natin mga kapatid sa Islam at mga kababayan, kung meron mang ganitong katulad na pangyayara sa inyong buhay, ano po, pakatandaan po natin ang mga kasagutang ito. no? Mm -hmm. Na bawal na bawal po sa atin ang makipagtransaksyon sa transaksyon na may kinalaman ang tinatawag na riba. riba. At ganyan din naman, kung malakas ang kaban ng ating dibdib mm -hmm. na masama yung pinagbula ng pera, eh huwag na huwag po nating papasukan ang ganyang transaksyon. Meron pa isang katanungan, Doktor. Meron akong kaibigan na nakautang sa akin ng pera. At nang bayaran niya ako sa kanyang nautang na pera, ibinayad niya sa akin ay cheque na ayon pa rin sa kanya na yun din ang pinakatamang halaga. No? paano? Mm -hmm. Pero cheque ibinayad. Mm -hmm. Ngayon, ang cheque na ito ay maaari ko lang ipalit sa banko na nagtatransaksyon ng na tinatawag na riba usury uh -huh. o usury o negosyong may patubo. etong kanyang tanong, kapag ito ba ay pinalit ko sa naturang banko na may transaksyong usury o riba, meron ba akong kasalanan o wala? Gusto ko pong tumanggap ng payo mula sa inyo. Uh -huh. Ayan. So kung ganyang uri ng ano, ganyang uri ng uh, transaksyon ang pagbibigay sa kanya, nang check na yon at ipapalit sa bangkong nagtatransak ng riba, walang problema. Walang problema ipapalit niya doon ang halagang ito sapagkat hindi siya tumulong doon sa bangko kundi napilitan lamang na doon kukunin ang ganitong halaga dahil sa check na ito na ibinigay ng taong nakautang sa kanya. Kaya madino na ito'y walang uh, uh, walang masasabing bawal ito kundi ito'y pinapahintulutan sa batas ng Islam. Ayun. So, napakaganda. So, narinig po yan ng uh, nagtanong, ano ho, kung narinig din nyo at kung meron mang ganyang uh, sistema o nangyayari sa inyong buhay, nalaman po natin ang kasagutan. Kaya ganyan po, kaganda mga kababayan, mga kapatid sa Islam at mga pinagpipitagana nating mga televiewers na kayo po ay magtanong sa mga nakakaalam kung sakali na meron kayong bagay na nagdududa kayo at hindi nyo nalalaman kung anong kasagutan. Kaya sa pagkakataong ito, Doktor, tayo po ay nagpapaalam sa ating mga kababayan, sa ating mga televiewers, at uh, sa ating mga pagbabalik sa susunod na panahon, ay minsan pa na maipaglingkod natin sa kanila ang Islam Q&A. Kaya bilang pagpapaalam mga kababayan, ay nais po namin sabihin sa inyo ang salitang Subhanakalahum wa Asyadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Panar Community Channel.